Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Okay, magandang gabi po sa ating lahat na sumusubaybay sa napakagandang programang ito, ang Tinig ng Pag-asa. Ako po ang inyong lingkod, Reverend Virilio Santos ng Jesus Be Lifted Up, Oriental Mindoro. At ngayong gabi tayo po muling mag-aaral ng kanyang buhay at banal na salita. So bumabati po muna ako sa lahat ng ating mga tagapakinig, sa ating mga manggagawa, mga pastor, at lahat po ng sumusubaybay sa programang ito. So ang ating pong topic ngayong gabi ay matatagpuan po natin sa aklat ng Mateo, Kabanata 7, talatang 12. Ano po? At ganito po ang sinasabi, gusto ko pong basahin ang sinasabi ng banal na kasulatan. Dito po sa Good News Translation, do for others what you want to do for you. This is the meaning of the law and the teachings of the prophets. Sabi po sa Magandang Balita Biblia, gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan ni Moises at ng mga sinulat ng mga propeta. At sa New Living Translation po, ganito rin ang sinasabi, do to others whatever you would like them to do for you. And this is the essence of all that is taught in the law of Moses and the prophets. So, purihin po ang Panginoon sa kanyang salita na ating binasa at ngayon ay pag-aaralan po natin. Gusto ko po munang tayo ay manalangin saglit. Tayo po yumuko at tayo po manalangin. Dakilang Ama, salamat sa pagkakataong ito. Kami po muli dumudulog sa iyong trono, nagpapakumbaba at inaamin po namin na kung wala po kayo sa aming buhay, wala rin po kaming magagawa. Lord, samahan mo po kami ngayong gabi, O Diyos, at sa aming pag-aaral ng iyong buhay at banal na salita, ay tunay nga na maunawaan po namin ang sustansya ng mga salitang ito na ma-i-apply po namin sa aming pang-araw-araw na buhay Kristiyano at magawa po namin sundin ito ayon sa iyong kalooban. Maraming salamat po, Ama. Pagpalain niyo po ang lahat na sumusubaybay at nakikinig sa programang ito na Tinig ng Pag-asa. Salamat po, Ama. Ito po ang aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus, tayo po'y magsabi ng Amen. Amen. Okay, so
Ito pong binasa ko pong talatang ito ay, kung atin pong babalikan, ito po ay nasulat na noong unang panahon, no? Kaya lang negative po ang pagkakabanggit, ano? Ito po, sabi rito, ni-research ko po ito, meron pong isang pilosopong tao o philosopher na ang pangalan ay Confucius, no? He was born in China in 551 BC. Ibig sabihin, bago pa ipinanganak ang Panginoon, limandaan taon na, no? O 500 taon bago ipanganak ang Panginoon, merong isang Chinese philosopher na ang pangalan nga po ay Confucius, na ang kanyang sinulat na, kumbaga parang kawikaan nito o salawikain o saying, ano, na ang sabi ron, do not do unto others what you do not want others to do unto you. Meaning, do not impose on others what you do not wish for yourselves. So, kung pag-aaralan po natin yung mensahe nung mga salitang ito, parang ibig sabihin walang pakialaman, no? Kung ayaw mong pakialaman ng iba, huwag kang makialam sa kanila. Parang gano'n no? Bahala ka sa buhay mo, bahala ako sa buhay ko. Kasi po ang dating nga niya ay huwag mong gawin ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Sa atin po bilang mananampalataya, hindi ho tama yung mga kasabihang ito kasi tayo po ay may pakialam sa ating kapwa, no? Kumbaga, may kasabihan ho tayo na walang sino man ang nabubuhay sa sarili lamang, no? Sabi nga meron ako narinig na kasabihan yung no man is an island. Walang pwedeng mabuhay na mag-isa lang. So, kailangan kita, kailangan mo ko, no? Mahal kita kahit sino ka man, no? At may pakialam ako sa iyo. Pag nakita kong ikaw ay gumagawa ng mabuti o tama, pupurihin kita. Pero kapag hindi tama o mali ang iyong ginagawa, may pakialam ako sa iyo, gagawa ako ng paraan para ituwid ka. So yun po, no? Kaya kung titingnan po natin yung kasabihang yon ni Confucius ay negative ang dating, ano? Kaya hindi po tama yon. After 500 years, no, nang ipanganak ang ating Panginoong Hesus at siya'y lumaki hanggang sa dumating yung time na siya po ay nangaral ng kanyang salita, nasulat po itong mga salitang ito, no, sa Mateo chapter 7 at maging sa ibang mga gospel na nagsasabi, gawin mo ang gusto mong gawin sa iyo ng iyong kapwa. So ibig sabihin, siyempre, kung yun ang inuutos ng Panginoon, ang gagawin mo sa kapwa mo, yung mabuti, yung tama, no? Dahil yun din ang gusto mong gawin nila sa iyo. Kaya kung titingnan po natin, ito po yung nauuwi sa isang kautusan. Naalala ko po kasi ang tawag po nila dyan nung araw ay golden rule. Yung golden rule o gininto ang kautusan ay yun yung panahon ni Confucius. Pero sa atin sa Panginoon, meron 2 great commandments na inutos po sa atin ng Diyos. Una, yung pag-ibig po natin sa Kanya. Love God above all things. With all our hearts, with all our mind, with all our soul, and with all our strength. Kaya, kung babasahin po natin, sabi po na Romans 13 verse 10, love is the fulfillment of the whole law. Yun daw pong pag-ibig ang fulfillment, no? O katuparan ng lahat ng mga batas kahit nung panahon ni Moses. Dahil pag mahal mo kapwa mo, if you love others, you will never do them wrong. Hindi ka gagawa ng masama laban sa kanila. Ganon din po sinasabi ng Galatians chapter 5 verse 14,
Sabi diyan, for the whole law is summed up in one commandment. Ano po yon? Love your neighbor as yourself, as you love yourself. No? So yun po yung second greatest commandment. Una yung sa Diyos, pangalawa sa ating kapwa. At ngayong gabi, nais ko pong mag-share paano po natin matutupad yung second greatest commandment. No? Paano po? So dito po sa Luke chapter 6, ayan. Lucas, Kabanata 6, talatang 27 to 36. Tingnan po natin yan, ha? Okay, dito po sa Luke chapter 6, beginning verse 27, ang sabi po dito, subalit sinasabi ko sa inyo, sa inyong mga nakikinig sa akin, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gawa ng mabuti ang mga napopoot sa inyo. So yun po ang unang utos kung paano natin matutupad ang kautosang ito ng pag-ibig o yung pong second greatest commandment na mahalin natin ang ating kapwa kung paanong minamahal natin ang ating sarili. So sabi diyan sa verse 27, love your enemies and do good to them. No? Medyo mahirap pong gawin yan, lalo na sa mga tao hindi nagmamahal sa Diyos. Kasi may banggit nga po sa aklat ni Juan, paano mong mamahalin ang isang tao na nakikita mo kung yung Diyos na hindi mo nakikita ay hindi mo magawang mahalin. So unay sa Diyos, pangalawa siyempre sa tao. No? Dahil ang Diyos di natin nakikita, kung mahal natin siya, yung taong nakikita natin ay magagawa nating mahalin. Kasi kung hindi, magiging sinungaling po tayo. Ito po sabi ng Proverbs 25 verse 21. Kawikaan 25 talatang 21. Sabi rito, kapag nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Painumin mo siya kung siya'y nauuhaw. Sa gayon, mailalagay mo siya sa kahiyan at tatanggap ka ng gantimpala mula kay Yahweh. So ito daw po yung paraan kung paano natin magagawang mahalin ang ating kapwa. No? Kapag nagugutom, pakainin mo. Kapag nauuhaw, painumin mo. Yan ang sabi ng banal na kasulatan. No? Ang sabi ho ito sa pangalawang talata, verse 28, sabi dito, okay, verse 28, ang sabi rito ay, pagpalain nyo ang sumusumpa sa inyo at ipanalangin ang mga umaapi sa inyo. Grabe po ito. No? Yung pangalawa ho, yung una, ibigin ang ating kaaway, love. Pangalawa, i-bless, no? O pagpalain yung mga sumusumpa sa inyo. At yung pangatlo, sabi ron, pray for those who mistreat you. No? Ipanalangin daw po natin yung mga taong umaapi o gumagawa ng masama laban sa atin. So, 4 lang po ito eh. Una, yung love. Pangalawa, bless. Pangatlo, pray. At yung pang-4, give to anyone who asks you for help. No? Give, pagpalain daw po natin. O bigyan natin yung mga nangangailangan. Bigyan ninyo ang bawat humihingi sa inyo kung may kumuha ng inyong ari-arian, huwag nyo nang bawiin pa ang mga yon. Gawin nyo ito, gawin nyo sa inyong kapwa ang nais nyong gawin nila sa inyo. So, inulit po rito, no? Yung Matthew 7 verse 12, makikita rin po natin yan sa Matthew chapter 6 verse 31. At kung itutuloy po natin ito, tutuloy po natin yung mga talata dito sa Luke chapter 6 beginning verse 32.
Sabi rito, kung ang mga nagmamahal lamang sa inyo ang inyong gagawa ng mabuti, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang masasamang tao ay gumagawa rin yan. So yun po pala, no? Kung ang mamahalin nga lang naman natin ay yung mga nagmamahal sa atin, wala rin tayong ipinagkaiba sa masasama dahil sila nagmamahal din sa kanilang sa mga taong nagmamahal sa kanila. Sabi po dito sa verse 34, at kung ang makababayad lamang ang inyong pauutangin, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang masasamang tao ay nagpapautang din sa kapwa nila masama, sa pag-asang sila'y mababayaran. So, tayo po ay inuutusan ng Panginoon na pag nagpautang ay kahit hindi makabayad, okay lang. Ano? Okay. So ito po ay utos ng Panginoon. Kaya sabi ko nga po sa inyo, medyo critical po ito. Kapag hindi tayo tunay na nagmamahal sa Diyos, hindi natin kayang gawin ito. Tuloy po natin. Sabi rito, sa halip, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti. Ayan. Magpahiram kayo na hindi umaasa ng anumang kabayaran. O kita nyo po, kapag ka po pala may nanghihiram, pahiramin natin. No? Nang hindi umaasang tayo ay mababayaran. Bakit po? Kasi si Lord ang magbabayad. Kung hindi man tayo mabayaran, eh si Lord ang bahala. No? So I'm talking of personal ano po ito mga kapatid. May nagtanong po kasi sa akin, Pastor, paano pagka business yan no? Nang hiram ng pere at gagamitin daw sa business ngayon, hindi makabayad, paano gagawin natin? Hindi ko nasisingilin. No? Pag business po talaga yon. Pero kung nagpautang ka lang na may patubo at hindi ka naman mabayaran, siguro po may pagkukulang doon, tayo rin. No, ang tanong, pinagpe-pray po ba natin na pagpalain ni Lord para makabayad siya sa utang? Kasi kung hindi, talagang ako, ang advice ko po ay huwag nyo nang singilin. Ipagpasa Diyos nyo na lang po. No? At patawarin nyo na. Ito po sabi, sa gayon, pagkatapos po ng verse 38, sa gayon, malaking gantimpala ang tatamuhin ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan. So yan po yung sinunod na verse, sa verse 38, na kapag daw po tayo gumawa na mabuti, tumulong sa kapwa, ng pahiram doon sa mga nanghihiram, no? Hindi man sila makabayad, sa gayon, sabi riyan, malaking gantimpala ang tatamuhin natin mula sa Panginoon, mula sa kataas-taasan, sabi rito. Sapagkat siya'y mabuti kahit sa masasama at sa mga hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Maging mahabagin kayo tulad ng inyong amang sumasalangit. So purihin po ang Panginoon sa mga talatang ito na ating binasa. No? Ang malaking pagkakaiba po ng kautusan nung araw, nung panahon ni Moses, at yung kautusan o yung kalooban ng Panginoong Hesus sa ating panahon ay iba. Nung araw po, kung babasahin natin ang Leviticus 24, beginning verse 17 hanggang 22, ang banggit po dyan mata sa mata, ngipin sa ngipin, buhay sa buhay. Ibig sabihin, kapag nasugatan ka, halimbawa sa mata, pwede mong bawian sa mata rin. No? Kaya mata sa mata, ngipin sa ngipin. Halimbawa, nag-away kayo at nabungian ka ng ngipin, pwede mong gantihan. No? Suntukin mo rin sa ngipin para mabali ang ngipin o mabasag ang ngipin. Noon po yun, ganun po. Pero, ang ating Panginoon na po nagtuturo, may banggit po siya dito sa Matthew chapter 5 verse 39. No, kapag ikaw ay sinampal sa kanang pisngi, no?
ibigay mo pa yung kaliwa. No? Alam nyo, hindi po yan literal eh. Pag pinag-aralan po natin yan, sabi ng 1 Peter chapter 3 verse 9, do not pay back evil with evil, but instead pay back with blessing. No? Pag ginawan po tayo ng masama, huwag niyong gantihan ng masama. Kasi syempre, sa natural world, no? Kapag ginawan ka ng mabuti, ibabalik mo ng mabuti. Pero ang tanong, pag ginawan ka ng masama, kailangan mo bang gantihan? Hindi po. Kasi sabi ni Lord sa kanyang salita, vengeance is mine. Ako ang gaganti. No? Hindi mo kailangang mag-retaliate. No? Kundi ang sabi rito sa 1 Corinthians 6:7, si Apostol Pablo po nangaral eh. Sabi niya rito, tingnan niyo po ito. 1 Corinthians 6 verse 7. Ito po, sabi rito, ang pagkakaroon nyo ng usapin laban sa isa't isa ay isa ng kabiguan sa inyo. Bakit hindi na lang ninyo hayaang gawang kayo ng masama? Bakit hindi na lamang ninyo hayaang madaya kayo? Subalit kayo pa mismo ang gumagawa ng masama at nandaraya, kahit na sa mga sarili nyong mga kapatid sa pananampalataya. Yun. So, ibig sabihin po, no? Bakit nga naman hindi natin hayaang sila na lang ang gumawa ng masama, kundi nagre-retaliate pa tayo? May banggit po dyan, pag binasa po natin yung 1 Corinthians 6, ang sabi niya rin sa bandang huli, kung kayo mismong mga magkakapatid ay nagsasakmalan o nag-aaway, ay mauubos kayo. No? Ibig sabihin, kung tayo po bilang magkakapatid, ang kalooban ng Diyos, magbigayan, magpatawaran. Kaya po, ang conclusion po natin, mga kapatid, no, ay nandito sa bandang huli. Sabi rito, okay, so malinaw po, no? 4 na bagay lang po yung itinuturo para matupad po natin yung kalooban ng Diyos. Una, ibigin natin ang ating kaaway, gumawa tayo ng mabuti sa kanila. Huwag nating gandihan yung masama laban sa masama, no? I-bless o pagpalain natin yung mga tao sumusumpa. Alam niyo kung bakit natin gagawin ito? Kasi habang gumagawa ka ng mabuti sa kapwa mo na gumagawa ng masama, darating ang araw, mapapahiya po yan eh. Kasi sabi ro sa Biblia parang nilalagyan mo siya ng baga o ng apoy sa kanyang ulunan at siya'y mapapahiya, no? So yun po sinasabi ng banal na kasulatan. And then, pagkatapos mong i-bless, ipanalangin mo, no? Pray for those who mistreat you and hurt you, yung mga umaapi sa atin o gumagawa ng hindi maganda. And lastly, sabi ron, give to anyone who asks help, no? So, sa halip na gawan po natin ng masama, gawan natin ng mabuti. At ito po ang kalooban ng Diyos. Ano po? So, lastly, ito po sabi, ang conclusion po natin, show and express our love for others. Sa paanong paraan? Through good works, no? Why? To win their souls for God. Actually, nauwi rin po ito sa Great Commission na kung saan ito po yung kalooban ng Diyos na tayo po para makapagdala tayo ng maraming kaluluwa sa harapan ng Panginoon, no? Tayo po Jesus be lifted up church no? Kailangan itaas natin lagi ang pangalan ng Panginoon upang siya ang maparangalan, upang yung mga taong ginagawa natin na mabuti ay mawin po natin ang kanilang kaluluwa para sa ikaluluwalhati ng Panginoon. So mga kapatid, medyo mabigat po itong katurong ito, pero ako po naniniwala kung talagang nagmamahal tayo sa Diyos, magagawa din po nating mahalin maging yung mga taong hindi ka mahal-mahal. Magagawa rin po nating i-bless o pagpalain yung mga taong umaapi sa atin. Ipanalangin sila. At malay nyo, dumating ang time
no? Parang bato po yan eh, sa tindi ng patak ng ulan, no? Hindi po habang panahon ay mananatiling matigas yan, ano? Lalambot pa rin, eh tao lang po yan, may puso. So, purihin po ang Diyos sa gabing ito. Ito lang po ang aking maisishare ngayong gabi. At nais ko po tayong lahat ay magpasalamat at magpatuloy sa Panginoon sa paggawa na mabuti, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos upang patuloy nating maipadama hindi lamang sa Panginoon kundi sa mga tao ang pag-ibig ng Diyos at madala natin sila sa kanyang paanan. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, Amang Banal, kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito at sa iyong mga salita na naging hamon sa amin na patuloy kaming gumawa ng mabuti, hindi lamang dahil gusto naming gawan din kami ng mabuti, kundi ang purpose po nito, Panginoon, ay patuloy naming maipadama, maipakita ang pagmamahal mo, O Diyos, sa mga tao at upang sila'y mailapit po sa iyong paanan, maunawaan nila na ang tunay na kalooban mo, O Diyos, ay maipadama ang iyong pag-ibig na wagas at sa pamamagitan ng mabuting bagay ay makapagdala po kami ng marami pang kaluluwa sa iyong harapan. Salamat po, Ama. Lord, sa iyo namin pinagkakatiwala ang mga bagay na ito at dalangin ko po sa lahat ng mga sumusubaybay at nakikinig sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa ay patuloy po kami sama-sama na magpuri at sumamba sa iyo sa Espiritu at sa katotohanan. Salamat po, Diyos, sa iyong wagas na pag-ibig sa amin at nais din po namin na ito ay maipadama sa aming kapwa sa pangalan ni Jesus. Salamat po, Ama, sa iyong lahat ng papuri. Ito po ang aming samo at panalangin. Sa pangalan ni Jesus, tayo po'y magsabi ng Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng ating Diyos na buhay. Magpatuloy po tayo sa paggawa ng mabuti at sa pagpapadama ng pag-ibig sa ating kapwa. God bless you all. Ay kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang